Hello, good morning mga ka-farming. Andito tayo ngayon sa ating sibuyas. Ito po ay nasa 20 days old na po ito. So si Mrs. ay nag-aabono po ng urea. Andun po siya mga ka-farming. Ayan po. So didiligan natin ito konti-konti dahil sa naglagay na po siya ng konting urea para po lumago ang ating sibuyas. Ngayon po, ang ating sibuyas ay hindi po magagandahan ng presyo ngayon. Naglalaro po sa 15 to 10 per kilo po ang kuha nila dito. Farm gate price po dito sa Ilocos. Medyo mababa po ang presyo ng sibuyas ngayon. Hindi po kagaya ng sibuyas last year na halos triple or 4 times ang presyo. Ngayon po ay nasa 10 to 15 kaya kunti lang ang kita ng mga naunang nagsibuyas. Ito po ay naitanim noong December lang po. Second week po ng December. Ayan. Nag-aabono po siya ng urea tapos didiligan po natin. So, yung katabi po natin doon. Ito po ating sibuyas. Ayan po. So, pang ano po to? Second week of March. Pwede na po ito, farming. So, yung mga gustong mag-message dyan, kung sakaling gusto nyong mag-order ng sibuyas, message nyo lang po kami. Mga first week of February or first week of March or second week of March ay pwede na po ito. Sa mga buyer, yan. reserve. Ito. Ang nag-aabono. Oops, pwede na yan. Okay, yan po ating sibuyas. Ayan. So, ito po ang gamit natin na pang-abono. Harvester 5600. Urea po. Pure urea. So yung makina po natin nandoon. Ayun po. Yung diesel natin. Paantarin po natin mamaya. So yung mga katabi ko po na ayaw nga pala, ang gamit pala natin dito na patubig ay parang ganito po. Nakikita niyan. Yan. Ayan po. Shallow well po ang gamit po natin. Pero may mga suction po yan. Ang tubig po kasi dito ay pahirapan din minsan. Kaya ang ginagawa po nila ay nag-drill po sila ng mga 9 meters. 9 to 12 meters. Yun po. Ang lalim po ng tubig dito. Tapos, tsambahan lang din ng malalakas na tubig. Umaabot naman yung malalakas na ganitong tubig ay maabot ng hanggang May, yan, May, June, bago magtanim ng palay. Yun yung mga malalakas na may tubig. Yung iba, January pa lang ay wala na. So, ayan po si Aharing Araw. Ayan po. So, ito nga pala guys yung katabi natin na sibuyas. Ito po. Ito ay pwede na po hanggang first week of January. Yan, sinan niya po yung ano nga. Ayan po. Malalaki din po ba. So ito ay naitanim nila nung October po ito. Mga sibuyas po sila. Malawak po ito. Dati po ay yung ayan po ito. Dati po ang benta nabibili dito ay 80 to 90,000. Ngayon po, kung mataas ang presyo ng sibuyas, mabebenta mo ito ng mga nasa 200,000 mahigit. Pero ngayon, nabibili na lang po nila ng mga 30, 40, 50,000 po. So talagang mura po yung sibuyas ngayon. Lalo na yung mga nasa mid. Kaya ako, nagtanim ako ng late. Para sa ganun ay ang mga sibuyas sa Ilocos at Nueva Ecija, Pangasinan ay
hindi natin makasabay, kasi pag sila yung nakasabay natin, murang sibuyas po dito. So naglate planting po tayo ng sibuyas. So ayan po mga ka-farming, so sana tingnan natin yung price ng sibuyas this coming late of February or March. So didilikantin natin, sasawiran natin ito mamaya ng ano, ng konting patubig para yung urea ay matunaw. So after nito ay ano, saka tayo maglilinis, kasi marami na rin mga ano, mga damo. Ito, itong damo na to guys, ang tawag namin dito ay dukayang sa Ilocano. Kayang patayin ng one side ito, one side pamatay damo. Yan, so ayan, one side lang yan, hindi naman mapiktuhan ang ano, ang sibuyas. Ito naman, ito sa Ilocano ay tab-tab pukul, ito kaya din naman apekto, patayin ng ano, ng Ronstar naman o kaya Goal ito. Pero kung konti lang naman ang damo, mas maganda na lang siguro kung bunot herbicide ang gamitin natin. Bunot, ayan, di ba? At least ay hindi masyadong matamaan sa chemical yung ating sibuyas. Ito mga to, ito yung parang wild na ano to eh, wild na maliliit ang bunga na parang pakwan. Yan, so bunot din yan, bunot side. Yan, kung may time pa tayo, pwede naman natin na bunutin na lang, diba? Pero kung madali anong gusto mo, tapos maliliit lang yung mga damo, pwede nang isprayan. Ito mga palay-palay, one side din to eh. Palay-palay, one side. So yan, okay, so mag-prepare na tayo ng pangatubig. Pause muna tayo guys, magpapanda tayo ng makina. So eto guys, pwedeng pang kuryente yung electric pump, pero ang hirap kasi na magbubomba matapa tayo ng gripo. Mas maganda po yung diesel para at least ay yung self priming nya ay kahit din na kailangan ng ano, gripo na pampahila para makita yung tubig. So ang gamit po natin na diesel itong Yanmar, maasahan. Yanmar. Ayan po siya, 7 horsepower. At saka ito po yung self-priming na ano natin, bomba natin. So guys, pandara tayo diesel. Game. So bago ko pandarin, play ko muna siya para yung oil niya ay kumalat sa piston, sa block. Power. Tapos mo ah. Diba? Okay.
Thank you for watching, guys. Sa susunod po ulit, update natin ang ating sibuyas. Bye-bye. Happy holidays.